Isang 7 taong gulang na batang lalaki patay matapos matrap sa nasusunog na bahay sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Itim na usok at nagbabagang apoy. Ito ang kuha sa cellphone video ng isang netizen habang tinutupok ng apoy ang ilang kabahayan sa Zone 8 Barangay Kugman sa Cagayan de Oro City pasado 1:00 Martes ng hapon. Ayon sa mga bumbero, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Sa salaysay ng may-ari ng bahay na si Millie Sabit, nagsimula daw ang apoy sa kwarto sa ikalawang palapag ng kanilang bahay kung saan nandoon din ang kanyang 7 taong gulang na anak na may special needs. Duda na ko kurente to sir. Kay maabot ra mo din ang aircon. Sige sa aircon mahuso. Yun ang sangikuhan. Kag gusto mo sa bugnaw. Sinubukan pa daw ng biyanan ni Millie na iligtas ang kanyang anak pero ayaw daw lumabas nito sa nasusunog na bahay. Gi bunlog yun akong bata gyud sa akong ugangan. Pagsugod pag kalayo sayo pa kayo. Nihigda na maganda akong bata dito sa may kalayo. Nya tigwang na akong ugangan. Sa tala ng BFP, 4 na bahay ang natupok sa sunog na nag-iwan ng 500,000 pesos na danyos. Ayon sa BFP, posibleng may kinalaman sa linya ng kuryente ang sanhi ng sunog pero patuloy pa rin ang kanilang investigasyon. Kamulo pa man sila sa pakisusi but kana siya usa sa mga anggulong giputukan o gitanaw sa atong mga investigators. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, James Paulo Yap, nagbabalita para sa GMA Integrated News.